Dito po. Okay. Okay. Oh. Okay. Okay. Diba? Hello mga ka-Parskig, this is your boy Real Ortizano aka Parskig. To this vlog mga ka-Parskig, kauban ako ang naila sa Luzon, Visayas, Mindanao o mga kinumpos niya nga naabot og lain-laing gawas. Ako ipailan niyo si Kuya Brian. Hi, maayong hapon sa inyo ha. Ako si Kuya Brian, songwriter. But today, dili about pagsulat ang among buhaton, but I want to share my knowledge sa Aikido. Si Real Magud, isa sa mga banggitan nga stuntman dili sa Cebu. So, request siya kung naba ko yung ma-share nga knowledge. Dili po kong expert sa Aikido na ako nibawan sa una, and I would like to share to him pamasin nga iyang magamit sa iyang mga stand. So, to give you a background of Aikido, it's a Japanese martial art. Wala siya gihimo para mahimo mo aggressive, no? Dili siya for attack. It's more on self-defense. Gihimo siya ni Morihei Ueshiba atong 1920. Si Morihei Ueshiba, before siya naghimo og Aikido, master siya sa Judo, Jiu-Jitsu, ug sa sword fighting. And then, because of his religion, Buddhism, nakahuna siya nga why not maghimo siya og usa ka martial arts nga effective, nga dili kinahanglan nga brutal ka sa pag fight sa imong kontra, no? But you do it in a peaceful way. So nganong peaceful man kay Aikido means the art of harmonizing force. So gigamit ra nimo ang force sa imong kontra pabalik niya. So karon ako itudlo sa iya ang mga basics sa Aikido, because in Aikido man good, it's not a sport like Judo or Taekwondo. No, it's a spiritual martial arts nga kinahanglan jud og years and years of training para ma-master nimo. Even ako pila na ka years nag-practice Aikido before, pero ako na naka-master. No, kay kinahanglan jud 20, 30 years, 50 years to master Aikido. So ako lang itudlo sa iya, ako nabaw-an. Wala man may mat din So just the basic lang to avoid injuries, no? Yakugaw pud kayo kung magyaka-yaka ngini. So, tudloan ikaw Aikido. Okay? So, muna siya pinaka basic, muna katatitori means one hand grab, no? So, muna siya ang gyakuhan means opposite kay right hand niya, left hand ako. Okay, na apoy I hand me. This is right hand niya. So, we will start with gyakuhan ni katatitori. So, dili matanan nga mukupot na ako siyang pasakitan, okay? Na may uban nga kanang may party pa lang, pugsun ka na sayaw, na di ka ganahan, kuputan ka, no? Pugsun ka, sa dali lagi di sayaw, di. So, of course, I don't have, no, the intention nga pasakitan siya. So, ang ako lang purpose is, mabuyan ako ang kamot. Okay? So, muna yung mga basic para dili siya masakitan. Okay? Kupot pagayo. Okay? Para may bawaan nila nga, effective ba yun o dili. So, namupot pagayo si Real. Okay? So, number one, no, you just need to down mo, and then just make a circle, no? So, pamusog yung kayo ha? Hindi mo siya. Down, just make a circle, okay? Okay? So, I don't need pamusog ko, no? Normal, good. That's number one. Okay? Ikaw. No. From here. Okay? So, mura na siya. Sige. Okay? That's number one. Okay? Number two, usog. Okay, di ko mangusog. Di ko na kumana. And then, I-cut. Okay, I-cut. Up, cut. So, then cut. Okay? Again. Cut. Okay, that's number two. Number three, up na ako. From here, like this, just up. Buya na. Sakaran mo. Saka pa. Buya na. Buya na. Okay. Oh, yan, naging yan. Okay, yan, very good.
by nature mo siya. Aikido, like isabot lang nimo makuhasa pa dong ang imong energy. For example, kini, usog ka. Oh, yung energy from here, padung din eh. So, ako lang gisabayan. Kaya for example, napailamisa din eh, table. Kumuha sa table, saan pag-alsa? Di ba ana ko ba? Di makamuana. Di ba? Pero kung push ka pa ng ubos, di po ka muana po ka. So mo na siya by nature. So, gisabot ni mo asa pa dong imong energy, energy sa imong kontra. So, again, di padung din eh. Ako nang isabayan yung energy. Muna, matanggal yun. Ikaw. Diba? Matanggal yun. Yung hindi matanggal, sakit man. Diba? Number 4. Okay, number 4. Kini siya, kinala gini siya. Dugay ang practice ay gino para masabtan. Kaya tendency man igod, mangusog ka. No, hindi musog. Okay? Kaya kung what if 6 footer siya, dako ka siya lawas, na what if gamay kay ko, babae ko, paglisod ko, di ba? So, di na ako gamit ko na ako yung energy. Musog ka kayo. So, kina, naman ako. Okay? Isang pag-usap kusog niya, abuyan din na. Okay, ikaw. See? I can feel him, mangusog siya. You don't need na mangusog. Tala. Pat nangusog ka. So, if 6 foot, dako pa kayo ng tao, magbisod ka, kaya nangusog mo ka. Force versus force pa ni. So, pasabot na ko, the usual martial art method is force versus force. No, like isa for karate, you chop me. Pag! So, what if kung gamay kayo ko, dako kayo siya. Nikana niya, sakit kayo. Or sa kanyang kakusog tendency, malahos yun siya. No? But for Aikido, if this is your force, I don't need to, no? Hindi ko mo against sa imong force. Kung ano yung force, sabayan na ako ibalik sa imo. That's Aikido. So muna, sabihin, hindi ko kailangan mangusog. Baka sabot ba kung ano yung energy, padulong din eh. Ipangusog pa kayo. Oh? Energy pa doon siya. So, ako lang kong isabayan na ako yung kuwan. So, Nalimot ko yan, balik yan, nalimot. ano? Ang energy, padulong din eh. Oh? Ligo na. Oh? Maka-feel ko nangala juga, nangusog ka. Kinanglan. Okay? Sige lang. Expected na siya. Huwag mong banana good. So, makasabot na ba na? Pero once physical practice, makasabot ka sa Aikido. Hindi ko masugin, hindi ako masugin mo. Hindi ako masugin na niya. Pero ano na mo, oy! Okay, kung real life na yeah, mamusog ko. Diba kung mamulag ko, anak ko, example, kung kuhan ka, criminal ka, yung sub na ko, ayun mo na kung sumbagan or makuha, wikiyas na siya, di ba? So dapat di ko kabantay. So, yun ako. So, panginalan mo. Kaya pinakusog din. Okay? Tanda, ginagin. Okay? So, paktisan na siya. Number 5. What if kung kaya kinigod, mag-isod pa ka na yung paktisan lang ha, mag-isod ka. Number 5 is, kung ganaan ako siya, na siya ma-feel gamay nga kirot. Pang ka siya ka ng kulit na dyan kayo siya, kung di lagi ko, yan mo siya. Okay? So, pagdihin mo, instead nga yung i-ala din eh, okay, tali, then push. Okay? Na siya ma-feel gamay nga kirot. Okay? So, nops. Okay, yan, push. Oh, sakit. Di ba? Okay, that's number 5. Number 6. From here. Okay. Gini. Okay. Again. Here. Okay. Ayan, ikaw. Yan, ayan. Side. Okay. 7. Okay. Number 7 is kini, for example, especially kung ganahan ko na siya mabuyog, no? Hindi ko gusto pasakitan, diyan siya. Gusto lang kong iskapo. Especially kung, for example, babae ko niya, makaras siya na ko niya, I don't know martial arts.
Di ba ko gusto nga makigsumbay ka niya, hindi mo dito niya, ako lang makaisap ako, makadagan ko dito. Kasi mga kauban sa likod. So what I want is to run. Good ba kayo? So, what I can do is, I go to the side. Oh, ma-feel, makita niyo mo nga murag nawala na yung grip. And then dagan ko di. Run. Okay? So again, from here, dapat ang imong force na sa imong hip mo good. Di ko mga ano yun, usap ko mga na together sa imong hip. To. Ma-feel na mo, di ba? Tanggal na na. Tanggal. Ayan. Ikaw. Oops. Ano? Balik. From here. Ayaw, yan na. Dito na ko. From here. Ano? Tanggal na. Side ba? See? Tanggal na dito. Okay. You ask for help. That's number 7. Number 8. From here. Ganahan ko nga ako siyang pag-agliksyon gamay. Okay? But not really to hurt him. Good. Here. To the side. And then, from here. Okay. So, wala pa ni mat. Ako siya ilabay dito. Okay? Bagsak siya dito. Again. And this. Hook you hook. Okay? Ikaw, ako din. Dito. And then, okay. Yes. Yeah. Number 9. Sino siya? Okay, from here. Again, gusto na ko siya tagagamay yung leksyon, but not really to injure him. Gusto pa kayo. Okay? I go to this side. Ganyan, di ba ko? There you go. Oh, mabuyan mo siya. And then, from here. Okay. So, slow mo rin siya para to avoid injury. But what if, kung example, gini, from here, this week sa dito. From here, gana ko niya. Kaya pag ano di, ito. Diba? So, yung ulo ulit. Ito sa siminto. Okay? Ikaw, sabi. Sulit ka din eh. Jadi, okay. So, diretso na siya from here. Tupot. Sulit ko din eh. And then, okay, tingnan mo. Tingnan na. Okay, that's number 9. Okay. Number 10. This is what we call Yongkyu. Okay? Here, finish up. This yung bone in here. Then, here. Okay? So, we stop. Kung lagot kayo kaabo na rin. Okay? Okay, that's Yongkyu from here. Finish up. That's okay, so ako. Thank you. No? No? Sige. Ito sa tikas. Sige. Sige, down, good. Sige. Oh, kana. Oh, sige, tikas. Ano wala ba kang ginawa dito? No. Ini, ya. So that's 10 ways. Okay, it's possible man good nga. Example, nakikidala di or nakikipot mo lain. So you only have one hand. You cannot use your other hand. That's the reason why nga. With just using only one hand, makuha gyud mo yung kamot. No? So Gini, cut, gini, here. So, it's up to you kung asan mo gusto gamitin. So, that are 10 ways, how to release your hand from Katakitori Yako Kani. Pero kung ako yun, kung
gana pasakitan, then mo gamit ako mga technique. Okay, so but again always remember ha. Okay. So kung magsumbag kayo magudupad, brutal mo siya. Nga naman, for example, kitbidag sa UFC, pa dugay kayo magdaog, mga guba ng mga naw, magkadugo na, so brutal gid siya. For example, magsumbag kayo ng duha. Di ba gini nga mahuman dayon, nga naman, sumbag siya na ako, sumbag kuya, pati siya na ako. So, tendency yan mga injured dito duha. So di siya gusto ginana. Gusto ni Morishi ba nga iprotektahan mo galingon, but no need nga gubay mo na, kadugo pa o ka. So, that's why sa mga, even sa US, US Marines, mga police, nag-practice lang yung kilo. It's because kabaw naman sa bangamot, ang ila lang is, di man pwede tanan lang dakpon o nag-rally mo dyan, pero tao nila, di man. Ang gusto lang nila, for example, magwala ka dyan, mundang ka. So once ma-stop ka, example, kini, Kijiwasa, no? Kijiwasa, kini, stop ka. Kini. Kuan ha? O see, di ba? O, undang na ka, huwag ka nang pang wala-wala diya kay sakit man, di ba? So, then, tawag na ko mga kauban ako, dako na sila, di ba? Ngunit nga, bunugon sila. Di ba? Kaya example, mga polis, reklamo po na sila nga, police brutality nga, ikulata nila, example, hubog ka, wala ka diya. Di ba pwede niya, di ba kamunda ka, mukhang tap na, di ba? Numbag mo ka. Ako, sumbagon ka na mo, di ba? So, brutal na kayo, reklamo po sa mga kauban. Oo, ano yung kulata kung masawa, di ba? So ila lang is mahunong ka, para mahunong ka, muna ilakti ka. So muna ang purpose ay gidugyod, digyo din yung mga away. Okay? So, ini siya. Katapitory, giyakuhan ni katapitory, EQ. So, it's either, muna kay bako kung isa makakuhan, tako ba ka, or sinukuhan. So either musumbag ko una, then usap lang ka di. Then, paulang din. Okay? So, pag kini, kung napanimat diya, i-down natin ka. Okay? Kunya, nag-add ko na ko din tumba na di ba diya? So, pwede na akong ilak ng kamot. Okay? Hantod, tawag ko pulis, lapo na ka. So, nangundang na solve na. No, hindi na kailangan ng kulata rin o unsa. Ito siya, EQ. EQ. Oh. So, tinas mo niya. Sa yakuhan mi siya, kung ayhan mi, what is kung pikas kamot. Okay, kato diha, di man to, muni ayhan mi. So, hindi na po din Di na po. Di ba? So, pwede, anawti ka, okay? Pero, sa akin na daw na kita ni. Kung ba naman gani? Di man. May mat. Either ma-injured o hugaw, okay? So, dito, dapat ilahos. That's EQ. Second technique, Nikyu, katatitori, Nikyu, yakuhan ni. Okay? Sige? Ganyan, gana lang ako, di ba? Kini, gusto mo tika pasakitan, okay? Pugta na, ini. Kini ako ni down. Okay? Oh. Ay, papakli. Parang kibaw ko, di ba? Sakit, di ba? Sakit. That's Nikyu. Because ayhan mi, what if din Nikyu. Ya, kini, di na ko siya amigo. Nakibaw ko, iya akong pasakitan. So, ako na po siyang pasakitan gamay, pero ako siya i-control. Di na ako siya yung bunugon. Kini mo na siya. Kini, pugtan na ako. Kung di ako pugtan, makabuhay maka. Di ko punta ka na, hindi ako. Oh. Di ba? So, antod, tawag polis, takbo doon siya. Di no need nga, bunugo ni mo ang kuhan. Kontra. Pero maglagot ko di, di ka. Di ba? Or ako ni baliw ni mo kamot. So that's Nikyu. Okay? Ikatulo. Kutigaishi. Okay? Gamit ka ni kutigaishi, labi na ako na kuhan, pistula or kanang kutsilyo. Okay, but mag-start ka sa katatitora, which is 1 hand grab, gunitan ko. Okay? So, kini. Hinay na to kay para lang masabtan yun. So, kini. So, makabantay ka, lumukot na ano, nagamay ba? Oh? Then, kukta rin ako din. Okay? Kung ako ni down na dito. Okay? Pero in actual nga kanang budget, practice di ko na stop sa una kay na-injured ako likod. Pag fall na ako ba? Pag ani man gudi, pag ana di, diyan ako sa
bang. Mm. So ako, di ko, lupad ko. Mm. Lo ka tila na gid. Bang, sayo pa akong pagkuhan. Bagsak. Pagsak ko din. Sayo pa akong landing mo to, naundang ko. So, again, Mm. Kotigaishi. So here, Mm. so, di ko basta mag-alaan lang, kahit pwede mo sumbag siya, Oh. sumbag mo. Bago, baga. So, dapat, mukuhan ko ka. Liwag ka. Liwag ka, palikay ka sa kuhan, Mm. the same time, natubalan sa kagamay. Alam ko sa mo, down eh, down na na. Down. Diba? That's Kotigaishi. Ikas ka mo, ayhan mi. Kotigaishi gapon. Oh. So, mo ito eh. Oh. Okay? So, pareha na kung nakay kutsilyo Mm. o pistola. Di ba? Ano? Baga. Ano? Okay? Kung dahog ka rin mo dito, di naman ko no. Kung bahala ko din eh, tumbal ka ganito. Which is, pwede yun, nemat. Kung namin po nung kuha na ako na Oh, natin. but, di ka punta mo siya dito, ana. Okay, tulungan mo tayo ka ganahina-hina, fall. Oh. Yung mga pwede dito flip, kaya kung flip ako, bali mo tayo. Oh, sakto niya. Okay. Lagi may proseso. That's Kotigaishi. Karon, Shihunage. It means four direction throw. It means bisag asa mo pud di ka ilaban. Okay, muna Shihunage. Okay? Okay? Makita niyo yung kuha ng murag balance siya. Umote means usulod ko. Okay? Pilit kayo ito. Okay? So, four direction, pwede mo tingin sa asa na wasa na kung gusto. Una ikuan diha kanang bangin pang ato kay labay. Diba? That's Shihunage. Sure lagi. Kung ora, puti ni sulod ko. Kung ora, medyo. Kung ora, ani ko sa likod. Okay, wala nito. Yes. Okay? Makontrol naman tika yan eh. Diba? That's Shihunage, ora. Kini, ayhan mi. Kato di mo pikas, di na po. Same lagi po. Okay? Then, ito ni. That's Shihunage. Madala juga. Then, katong Hijiwasa. Okay? Net. Pwede na yun ha, para makuha. So, ito din eh. So, Tanggal naman na. Kini. So, ito din eh. Tapa. Hit na siya. Okay? So, once ang pwede na, pwede na sila doon sa kasa. Okay? So, kung gusto na kang book, ako yung alawan ako, kung ano ni, balik. balik na ng elbow. That's Hijiwasa. Hijiwasa. So, pikas po, dito eh. Pagka, hindi ko ito na mo, yapon. Hindi ka po. Hindi ka po. Hindi ka po. Okay? Hijiwasa. Hijiwasa. Karon dua takamot. Okay? So kung ibon to, let's say start ka sa EQ. Huwag yapon. Bang, dihi. Huwag yapon. Okay? So, EQ, dua kamot. Okay? Kotigaishi, dua kamot. Huwag yapon. Okay? Karon, what if kung nasa da kutsilyo? Naam ginang fear, no? Naam ginang kahadlok nga what if kay. Ginitan gud pwede ko di sa pag-unsa ka kadako, kakusgan nimo, madunggaban ka. Labi na sa target gyud nga maigo ka, patay gyud ka. Kita ginang fear pero kung nakay nabaw ani akuan, at least ang imong fear ba, di na kay grabe. Na ma-defend mo galingon. So, nana ka. Okay? Naman tayo gitawag sa Aikido nga Gokyu. Gokyu. Okay? Mo ulit ang Gokyu. Okay? So, kung nasa kutsilyo din eh, tingnan na mo, makontrol na rin mo. Kupta na mo. Pwede madunggam niya dito. Hindi na mapugna niya. Kaya pugta niya. Pwede na. So, dunggam dito. Okay? So, kung na-posible, kaya pa lang.
Okay? Tanggal ginagid. Tuog Very na. good job. Walang Sige, very good job. tuog na. Anak, Di na mo, di na mo. ito klase nga tuog mo. Very naked job lang eh. Very naked job is more. Yeah. Tuloy mo din eh. Tapa. Diba? Muna saktong very naked job. Hindi to. Okay. From here. Ano? Suli mo din eh. Kuptay mo din eh. Suli na. Ako. Tapos din Ini. anak. Anak. Sini yan lagi. Yan na. Anak. Yan lagi. Anak. Okay. Hindi to. Muna yung pagkuhan mo, pag-very naked job. Kung kusgan kayo mo kontra, sige, pwede. Pwede kayo kontra, pwede mo kamo, para pwede mo kanya analo sa PL. Gawin mo, sige. Para wala na bisay kuhan. Hindi siya makalimutin. Pwede mo kang pagkanaan sa kumaya mo siya. Labi na kung judo siya. So mo siya down. Muna makita mo sa UFC, nga once mahala na. Rinder gina, ay wala naman. So pagpugong naman na. Once pasulod niya yung kamot din eh. Na normally kung makita mo sa UFC nga, kung dinayugay sila, protektahan nila ng liog. Wala nila. Hindi na gusto masulod. Kaya once masulod na diya, Isod na. hindi ka na diya. Wala magiging laki na. Okay, that's very good job. Okay, ang sangkyo po, mo po niya sangkyo. Ang perfect isang sangkyo, tampo, bayan ka, mga kaligla ba? Eh, ganda ka, magbayad ka, nakagari, di ba? So, sangkyo, muna siya, sige mo na sangkyo. Oo. Masunod na siya pigasa. Diba? Kung ako si itaas, niya ako ikuan, balik gini. So that's sangkyo. Ano to yan? Ano to? Yun to yan. Ano? Ano? Sige. Ang Naon mo. so kay anak. Si anak. Anak. Okay. Okay. Kini? Yeah. Ay, pwede isang ano din. Nagtudlo na ako di ba si Mungkan? Oo, sunod di ka. May sakit ko ngayon. Oh, sunod dyan. So, pikas yung kamot ng buha. Anak. Lubog. Ano? Ito, ano gitu? Yan, kini i-point ni sa ako. Dito, i-twisted. Oh, ala. Okay? Okay, para masabta gina mo. So, yun kita naon pero lisod kayo i-apply. Yeah, that's the reason why nga, yun ko mo ganyan. Kaya, sa Aikido, you need 20 years or more para ma-master mo. Hindi siya parehag karate or even ako sa Eskrima. Bago mo ko sa Eskrima, ma-feel na ako nga, okay naman ko. Like I can defend myself. Pero Aikido, di ba? Kinahanan yung pila ka years na masabtan mo. Okay? So, wala yung pakuntahan na. Wala ako ang ako nakuha niya na nasabtaran ako tanan pero kailangan pag ako need to practice kay kuan ka nang nabaguan ko kay Kita. sakit jud labi na sa naagi kuan kasi tanawon sa video jud makita gini mo ang effective jud kayo. Yeah. So, isa ko sa mga martial arts, kinahanglan jud og practice. Dahil ako, ang naka-lisod lang din sa Aikido is because mas maasa imong Aikido kung nakay partner. That's why for 15 years ako i-practice because wala ko'y partner. No, uban po niya akong kanon mo, adlok man sila. Sakitan sila. So, muna yung disadvantage ko sa Aikido. Kailangan dyan kang partner. Whereas kung dahil nga martial arts, Eskrima ko, pwede na mag-ako ra. Practice na ko sa pagkuhan or boxing, nakakay punching bag, okay na. Or karate. So, since wala mo kay kuhan, muna mangita kasi mo silingan or nakay kahila. Muna, mo yung bantay ka kay makabali ba yun. Makabali? So, muti mong timangan lagi. So, kini katong puti kay Shimo na siya. Paupat, 1, 2, 3, 4. Your thumb here, and then, yeah. Kung tako siya ng tao, pwede na lang mapilin. Pero si Boy may laki, kung kini, ano mo yan, tumbag na yun. Sakit yun. Okay, so ako, puti kay Shimo. Sa
A few moments later. Ano? Ano yan? Dili. Isura. Siya kita naman pero mag-isog na sa apply. One eternity later. Wah, utap lah kau bisa. Libog ba ka na? Libog yan. Libog siya kayo. Ha. So, Meanwhile. no. Okay, kung example, in-action ha, wala ka, makita ko mga kwan. Oo, ano ba? So, bawal nila. So, dapat. Nalimot yung stepping. Ato ka dito, tikas. Dala ko pa mo. Oo. Eventually. Ano yan? Okay. A few inches later. 2,000 years later. Ano? Okay, Yoshi, Gokyo. Kutsilyo. Gokyo. Diba? Yung nakupungan. So, Kutsilyo. Gokyo. So, kung yung gusto dito, basta muna idea. Ako ako. Yan mo. Pag-isa, kaya yan mo. What? Sige. Yan lagi. Pag-hit. Anak? Sige. Sige, konjun. Konjun. Hindi lagi din. Ayaw, hindi lang. Hindi mo ka. Hindi. Down, kapil gini. Kaya mo na yung energy pa naman din eh. So, hindi mo lang di, kuhan, isabayan na mo. So, kung ako, tupot, from here, diba, from here, padung mo na yung anak. So, ano, nagsabayan. Ha? Okay? So, kung ako yung kutsil dyan eh, pwede rin lahos mo na ako. Okay. Ano? Kanan, kanan. Okay. Down din. Sabi niya, di ito pusil na. Okay. So, that's that for now. Salamat Kuya Brian dahil sa pagtudlo na ko karong adlaw no. So expecting kayo no. Pasalamat kay Kuya Brian. Kuya Brian diay usa sa akong naamigo no. Usa ko sa suporta sa iyang mga buluhaton kaniadto pa hangtod karon. So nagpasalamat ko Kuya Brian kay iya welcome sila. Tas iya kong gitudloan og kita. Akong tabang sa kuwas ako pag-statman. So daghang kay salamat mga kapastig. Again, daghang salamat. Hinaot nga suportahan ninyo si Real sa iyang mga videos. Don't forget to follow him, subscribe, share. So, again, daghang salamat sa mga tanawan ng video ka. And hopefully, makapractice gyapon mi for more Aikido moves. Thank you. Ayaw ni makalimot mga kapars kay pag-support kay Kuya Brian Gyapon no. Asa wala pa ka-support, ka-follow o ka-subscribe sa iyang YouTube channel. I-follow ang iyang Kuya Brian nga page o i-subscribe ang iyang YouTube channel nga Kuya Brian.